Idol Rafi, na ere po nung March 16 at meron pong YouTube title hmm. na 2 years old na paslit, laging nilalasing ni inay. Maraming nang galaiti rito ng mga hey. netizen. Sobrang galit nila rito. Sa nanay, of course. Okay, so meron tayong follow-up. Opo, meron po tayong follow-up ngayon, Idol. Okay, at yung social worker ng CSWD sa Gapan, Nueva Ecien, naka-standby na kasi nag-request tayo na i-rescue yung dalawang bata. Actually, uh, yung itinawag sa atin ni Sir uh, Jerry ay yung para sa anak nila ni Giselle. Opo. Na yun yung pinapainom. However, itong si Giselle, meron ng bagong kinakasama at meron ding anak. Opo. So, dalawang pinarescue natin. Anong naging resulta? Madam Simeona Villarreal, magandang hapon po. Sa kaso yan po ano ngayon, yung pong dalawang bata, nasa custody na ng ama at ng lolo, yung isa, yung punso. Okay. Si, una po yung panganay, si, nasa okay. custody na po niya. Okay. At yung pong pangalawa, yung lolo naman ang nagkukosti custody siya ngayon dahil yung ama po no, nasa Dubai. I see. Okay, Apa. so nung, nung pinuntahan niyo po yung bahay ni si Giselle, ano po yung nadatnan niyo at ano po yung uh, uh, ginawa niyong assessment para po dito kay Giselle at sa mga bata? Uh, ano po, sir, ano, nag-collateral contact din po kami doon sa paligid, doon sa neighborhood. Apo. Na kung saan po na, na, na pag napag-alaman po namin na kung baga, yung, yung ina ng bata na ito, si Giselle, eh talagang lulong na sa uh, alak sa ano at sa barkada. Okay. Opo. Nadatnan niyo ano po, po, siya doon, doon sa bahay. Doon Ay, pag... hindi po namin nadatnan. Magkakataon na yon ang nandun po na nangangalaga sa dalawang bata, yung pong ama niya. Ay, yung ama. Okay, Opo, so yung ama niya. Nas, nasan doon po si Giselle si... nung pagdating niyo po doon? Kasama po. Sa labas po. Kasama, ang, may kasama siya mga bark barkada niya. Barkada? Tapos iniwan yung anak sa Opo. bahay? Ayun. Ay, at nakupirma po talaga ng mga kapitbahay na lasinggera at ito mga barkada po. po si Giselle. Con Confirm po, sir, na talagang may abuse na nangyayari. Hindi lang po yung pagkapainom. Kasi madalas pong naririnig nung kapitbahay nila, makakapitbahay nila, yung pong verbal abuse din, yung mga salita na hindi magagandang naririnig, minumura, inihiyawan, ganun yung mga bata. E, samantalang napakabata, napakamurang edad, Two years, eight months, and one year, five months lang po yung isa. Uy. Opo. Okay. So yung mga bata, ma'am, kumusta naman po yung kanilang uh, physical uh, appearance? Wala uh, ba mga kurot, mga pasa? Uh, ano yung isa po, yung panganay, uh, may duda po ako, meron po kasi parang paso ng sigarilyo eh. Na pina ko rin po sila eh. Okay. Uh -huh. So baka pwede rin ma'am ipa-psychiatric check sila. Try ko kasi ang mga Opo. sinasabi po sa akin itong ano, yung babae, eh parang broken hearted dahil nagkaroon na sila ng break up nung kanyang present na ka-relationship. Ayun uh, po ang dinadahilan sa akin, sir. Ah, uh, so dahil meron siyang personal problem sa kanyang love life, oh, ibinubunto niya yung kanyang sama eh, loob sa anak. Iyon po ang nakikita ko. Ah, uh, talagang sir, po. nakita ko po sir na hindi po siya fit to cost na mag-custody dun sa dalawang bata. Kaya kaagyat po, mabilis po yung naging ano uh, ko assessment na talagang hindi po dapat na mag-stay sa kanya yung mga bata. Kaya okay. yung pong ama, tinawagan na namin na para uh, makauwi ma siya. Nasa trabaho po siya ng pagkakataon. Yung gabi na nareceive namin po yung yung pag-report uh, po ng galing sa inyo. Opo. Oh, Nag-conduct na po kami kaagyat ng ano, ng ah, uh, binalidate po namin kung Apo. may katotohanan po yung report. Pero ma'am, uh, ngayon safe na po yung mga bata. Very good. Uh, Gagawa niyo pa rin po ng home po. visitation yung mga bata para tingnan po yung kanilang kalagayan and then tingnan kung baka kailangan po nilang intervention, kailangan po nilang uh, therapy, baka na trauma po mga ito. Apo, yes sir. Okay, sige po. Apo. So, Apo. From time to time meron po kayong gagawing visitation para sa mga bata. Ngayon pa lamang yes, kami sir. po labis-labis po nagpapasalamat sa mga darating pantulong Ay, na ibibigay sa mga bata. Madam, sobrang thank you. Po, gayon din po, pinaabot po po yung aming pasasalamat sa inyo na kung di po sa inyo, hindi namin alam na, meron po ganitong nangyayari sa area namin. Uh, Maraming salamat po sa inyong uh, ginawa ang tulong. Nakaagyat po na action na namin ito. Oh last na lang po. So ano po yung possibility na one of these days ah, uh, itong si Giselle ay magkakaroon pa ng karapatan uh, para doon sa mga ay. bata. Sir, ganito po. Kung makikita po niya, mapapatunayan niya na fit na siya baga kaya niya na talagang pangalagaan. Physically siya po ang mga ngalaga. Hindi po niya ihihili kung kaninong tao. ah uh, baka po sakali, maibalik po yung cost day. Pero siempre katakot-takot na evaluation ng gago niyo muna sa kanya. Ay, opo, sir. Opo. Ayun. Para masiguro na yung bata ay safe. pero eh matagal opo. pa yan, matagal pa yan. Ay, matagal pa po talaga. Patutunayan niya pa po talaga marami pang uh, gagawin siya, magig talagang pa, ma ipakikita niya yung pagbabago. Ayun, okay so, sige. Responsable siyang ina sa kanyang mga anak. Only then. Sige po. Ma'am Simeona Villarreal, social worker, Ako. CSWD, Gapan, Nueva Ecija. Salamat po, madam. Magandang hapon Ako. po, madam. Thank you din po. Thank you po, ma'am. Direk, palakpakan natin ang mga taga Gapan, Nueva Ecija, lalo na sa dyan, sa CSWD. Okay? Kung una ni Ma'am Simeona Villarreal, ito yung tumutok sa kaso. Ngayon, usapin naman natin si uh, Sir Jerry, yung tatay. Sir Jerry. Uh, idol, maraming salamat po. Ano po ang pakiramdam niyo yung anak niyo po ay nasa inyo na at safe na? Sure na kayo na mapapangalagaan ang kapakanan? Kaya po sir. Mm -hmm. Opo. Ano po yung unang naging reaksyon niyo nung uh, makita niyo yung bata dinala po diyan sa bahay niyo? Ano ko? Uh, sobrang awa po sa bata. Tapo ano po, miss na miss ko po siya eh. Pangunguli na po, nawala po sa akin. Simula po nakita ko siya. Wala po siya mga sinusumbong sinasabi sa inyo? Wala po, wala po. Medyo naging parang ano lang, parang aburido po. Pagka po inahawakan ko siya, parang na namamalo, ganun po. Oh. Pero doon po sa tita niya, sumama po siya kaagad. Irritable po siya? Opo, irritable po, ganun po. O pag hinawakan mo siya, namamalo? Opo. Sorry sir, hindi sa tinatakot kita, pero dapat siguro ipa-assess po itong bata. Uh, tatawagan po namin ulit yung uh, DSWD or MSWD para pagawin po ito ng assessment intervention. Siguro po kukonsulta tayo sa isang child psychologist psychiatrist tingnan kung uh, oh, ano bang nangyari sa bata, kung okay ba siya. 'Di diba? Is that normal na para pag nakikita siya ng isang lalaki papaluin niya pero pag nakikita sa isang babae okay lang sumasama siya kahit na hindi niya oh, paano, po. ano Opo. There must be something wrong. I'm not scaring you, sir. Pero para makasiguro lang tayo, pa-check up natin. Kami pong sasagot kung kinakailangan private na psychiatrist, psychologist, child psychologist kami pong bahala. Okay sa inyo, sir? Okay pa, Mara. Apo, salamat po. Pero sa, sa, ngayon sir, after, baka naman sir na nanini, naninibago lang siya. Baka nga po ganun. Okay. Uh, bira lang rin po kasi kami magkita dala nga po nang malayo po yung trabaho ko. Eh ngayon po, i ko na po mag-resign sa trabaho ko po. Para matutukan niyo po siya. Para makatutukan ko na po, po ganun na nga po eh hindi nga po sana kasi ng konting tulong kung matutulungan niyo po ako na makahanap ng trabaho dito malapit sa kanya o or bagong panimula namin mag-ama. Ano po trabaho nyo sir? Electrician po. Okay, well, ba't po kayo mag-resign? Maganda pong trabaho electrician. Malayo po, sir. Misa eh. po, na-assign po kami sa Palawan, ganyan. Palawan? Opo, naminsan po. Naatayin po kami sa malalayong lugar, Luzon, Visayas, Mindanao po. Eh saan kayo nakatira ngayon, sir? Dito lang po sa Gapan po para makasama ko po yung anak ko. Eh sino po kasama niyo din sa bahay? Yung ate ko pong teacher, tsaka po yung kapatid ko pong caregiver na nag-aalaga dun sa anak ko. Ah, okay. So, imbis na pupunta kayo sa malalayong lugar, mapapalayo na naman kayo sa inyong anak. Ang Ay gusto na. mo sana, sir, makasama niyo siya. Opo, para po matutukan ko po siya po ng maigi. Maprotektahan po si mga... Agree. Uh, ano po, Agree, sir. Sige, sir. Huwag mo ibabang telepono. Gagawa kami ng assessment sa inyo kung ano na rapat. But anyway, sige. Since nandiyan ka nila sa telepono, ano po sa tingin niyo yung pwede namin may tulong ng sa gayon eh, hindi na kayo magkakalayo ng anak niyo, Sige po, ano po? Eh, eh, meron po akong motor, sir. Dalawang taon ko na pong nahulugan. Eh, bala ko na lang po mag-rider mag pong ganyan na delivery rider po. Habang kung wala pong biyahe, eh, side-dine-side-dine na lang po sa mga bahay-bahay dito na mag electrician po. So meron ka motor. Magkano po yung balanse? Bali po, isang taon na lang po yung hulugan ko doon sir. Magkano? Hindi ko pa po alam kasi po ang monthly ko po, po 47 po. Magkano nga po sa tansya nyo? Magkano ba motor? Um, ano lang po sir, 97 po. Bali sa 97 po na yun, tatlong taon po hulugan. nakadalawang taon na po ako. So sabihin na natin... Kalahati na lang? Oh, Hindi naman po. Hindi naman po. Lagpas na po sa kalahati. O oh, sige po. Sagutin ko oh, na lang oh. po. Bigyan nyo lang po Parang sa amin yung detalye. Sige po. Oh, po. Bayaran ko na lang sir. So pag nabayaran ko na yan, pwede ka na mag-crab courier at pwede mo gamit oh, service. Oh, po. Okay na yun. Para po hawak ko po yung oras ko po. pag Anytime po na gusto kong bisitahin yung anak ko kung na makita ko po sa bahay, kailan po makikita ko po sa si oras mismo, hawak ko po ang oras ko. Very Tapos good. Tapos mag na lang po ako ng pag electrician po kung wala pong biyahe. Sige sir. Ibigay niyo po sa amin yung pangalan po ng uh, kumpanya na kung saan niyo hinuhulugan yung inyong motor. And then kami na po direkta ang uh, magbabayad sa kanila. At then makukuha niyo na po yung pink slip o yung registration. Okay sir? Okay po sir. Maraming salamat po sir. Congratulations sir. Meron ka ng motor. Sarili mo na. Salamat po sir. At ayan po yung alang-alang sa inyo pong anak. Okay sir? Opo, opo. Mag-ingatan niyo po, po yung anak niyo at saka yung motor, sir. Ingat sa pagmamanayo, sir, ha? Opo, opo. sige, magandang hapon po, sir. Magandang hapon rin po. Maraming salamat po. Lalo na po sa staff niya at saka po sa tumulong po sa akin na nagbigay ng video po. Maraming salamat po. Sa inyo, sir. Maraming, maraming salamat po. Saka po sa DSWD po sa Gapan. Maraming salamat din po. Pasalamatan niyo po si Ma'am Simeona Villagal. Nakikinig pa rin po siya. Good po. Uh, Ama, ah, Ma'am, maraming salamat po. Nung nire-rescue niyo po anak ko, uh, sa nagpatuloy po sa bahay po nang nagaruga po nung anak ko nung isang gabi po. Nung gabi pong rescue niyo po anak ko, maraming salamat po. Okay. Sa po dyan, Pero again, sir, tawagan niyo po yung MSWD, si Ma'am Simeona. Tingnan niyo rin po, sir, kung kailangan pa po ng intervention nitong bata uh, kung may trauma ba ito dahil doon sa abuse na matagal. Oh, po. Uh, Hindi po nawala po sa isip ko, sir, na sa sexual abuse po kaya po dinala ko po sa ano po to kagabi sa PJG po may ano public hospital po eh yung bata po ayaw po magpahawak ngayon po suggest ng doktor patutulugin para po ma ano po kung ma medical legal kasi po nga po di rin po nawala po sa isip ko yan na baka kung ano po nangyari sa bata dahil sinasama po sa inuman eh puro lalaki po yung ano makakaharap okay sige sir ako na mismo nagsasabi sa inyo, request ko talaga to. Anyway, babalikan din namin si Ma'am Simeona. Uh, dapat yung bata po isabit natin sa isang uh, masusing uh, medical evaluation. Okay, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Tutulong naman po kami sa gastusin para doon sa bata. Okay po, sir. Maraming salamat po. Okay. Okay. At yung pong mga staff namin naka-standby. Huwag mo iba po telepono, sir. Kakausapin kayo ng isa sa mga staff namin. Okay? Alam niyo na kayo, no? Okay, sige. Now, kausapin naman natin si Giselle. Yung nanay. Giselle. Hello, sir. Oh, ano yung feeling mo na yung mga anak mo eh kinuha na sa dahil sos Mario Joseph ka naman oh. Ah, pinapainom mo yung anak mo ta ah, hindi ka naging sorry mama, hindi ka naging mabuting ina para sa iyong dalawang anak. So ngayon mag-isa ka na lang po diyan, madam. Oh, sir. Pero sabi po ng CSWD, pag napakitang gilas ka, malay mo balang araw pag na-evaluate nila na Uh, mabait ka na, nagbago ka na, kinalimutan mo na yung alak at barkada, then only then na gago silang paraan na yung bata ay mabibisita mo siguro, mahihiram mo, etc. etc. Gets nyo po? Opo, sir. Ano pong reaksyon nyo? Ano pong gusto nyo sabihin uh, unang-una sa anak ninyo, pangalawa kay Jerry, sa lahat sa amin na nanonood at nakikinig ngayon? Ayun po, sir. Um, maraming salamat po sa inyo sa ayun po yung naging panatag naman na din po ako Kinanggap po naman po sa sarili ko yung mga nangyari po siguro po naging isang aral po sa akin to lahat ginitin po ako ng Diyos para patuloy akong bumangon pa ulit pinapangako ko naman po na magbabago ko hindi ko na, hindi ko na lang po sasabihin gagawin ko na lang po well said well said I like that Ma'am, isang tanong na lang, ma'am. Opo yung anak nyo po kay Jerry, oh, wow. takot po sa mga lalaki. Ano pong reason sa palagay nyo? Kasi ang nangyayari pala ma'am, ikaw ay nagbabarkada at naiwan itong mga anak mo sa pangangalaga ng iyong bagong live partner. Now, itong bata raw, nung hawakan ni Jerry, nagagalit, tinatapik niya, tatay niya. Pag yung tita, babae, agad-agad sumasama kahit hindi niya kilala. So, meron siyang takot sa lalaki. Ano sa palagay nyo? Bakit po? Siguro sir, sa so, tulad po nung sinabi ni Jerin kanina po na kasi po hindi madalang po silang magkasama niyan eh. Hindi nga ma'am, dahil ikaw ay nagbabarkada at naiiwan po yung mga anak ninyo sa pangalaga ng inyong living partner, hindi ho kaya nasasaktan ito ng yung living partner hindi. na papalo nasa or Dubai po, or, Dubai, po Dubai po yung yung last na ano ko po, po. Ang bali pag umaalis po ako, naniniiwan ko po, po siya sa papa ko. Iniiwan uh -huh. mo sa papa mo. Papa. Wala po dito yung nakaliping partner ko na nasa Dubai po siya ngayon. Okay, so naiiwan niya sa papa mo? Opo. Okay. Wala bang pupunta dyan ng mga tropa pag nagiinuman kayo tapos nand sa bahay niyo, na. nandyan yung mga bata? Wala, wala po, sir. Wala po. Okay. Eh bakit po siya takot sa mga lalaki? Siguro, lang, siguro po, sir. Baka bago lang po si Chloe. Okay, sige. Sana nga po. Sana po. Pagdasal natin sana, ganun sana nga po. Sana po. Sige Apo, po. Oh, sana po, Ma'am Giselle, yung mga sinabi mo, napakaganda. Sana talagang oh, gawin mo. Opo, po, sir. Sobrang sakit po. O sa akin po, sobrang sakit. Hindi po ako nakakatulog. Hindi po ako nakakain. Pero kakakayanin ko po ito. Kakayanin ko po, sir. Kailangan po eh. Huwingi naman na din po ako nang tawad sa pa kanila. Parehan po sa kanila. O, parang nila po. hindi po ako nakakain. Hindi po ako nakakatulog. Pero kailangan po, eh. alam ko po yung mga pagkakamali ko. Lahat naman ng tao, eh, dapat binibigyan ng pagkakataon na magbago. In this case, willing ko kayo magbago. At, uh, well, kami dito, maging yung mga kinaukulan, umaasa at tutulong kung kinakailangan na para mabago niyo po yung sarili ng gayon, one of these days, eh, magkakaroon ka ng pagkakataon na yung mga bata ay inyong pumabisita at mayakap. Okay? Ako, sa ngayon po, ang, ang plano ko po, mag na ano po ako eh, mag mag-aaral po ako ng caregiver, magpapag-sponsor po ako sa ate ko. Good. Sige po, magpa-sponsor kayo sa atin nyo. Pinapahin ako lang po yung utak sa so po yung isip ko. Pero Good. mga ilang, ilang araw lang po. Pero ma'am, uh, wag na muna magbarkada. Hiwalay oh mo na yung barkada. Opo oh oh sir, opo oh sir. Opo, oh At pangako, yung alak, man, may tabli niyo na po yung alak. Opo oh sir, makakupo. Ah, sige po. salamat maraming po. Salamat po sa inyo sir. Maraming maraming salamat po. Opo. Ingat po kay Ma'am Giselle. Good luck po sa inyo, Opo. Madam. Opo. Okay. kausapin naman natin itong si uh, Lolo Antonio. Okay, ito naman yung sa isang anak. Opo. Ito yung lolo kasi yung uh, tatay nga nitong bata sa apo ay OFW si Sir Okay, nasa Dubai. Pero yung tatay ni John na si Antonio, Lolo Antonio, yung lolo, yun yung nag-aalaga sa bata. Ngayon, doon din nila yung bata. Lolo Antonio. Hello po. Magandang hapon po, Lolo Antonio, sir. Apo, sir, sir Rapidol po. Maraming uh, hapon din po. Opo. Kumusta naman po yung bata? Ngayon dyan nasa inyong pangalaga na po. Kumusta po? Sa bahay okay. na po, sinalaga po ng anak sa bahay. Okay. Naisabi niyo na po kay Sir John sa inyong anak na nasa Dubai na yung inyong pong apo nandiyan na sa inyong pangalaga. Ano pong naging reaksyon niya? Salamat po na marami po sa inyong lapis-lapis-lapis po na yung bata ay na sa mga kapangakasagang magulang. Okay. Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po uh, Lolo Antonio. Kung ano po may tulong namin magpasabi lang po kayo. Salamat po Lolo Antonio, sir. Sir, maraming maraming din po salamat. Apo, uh, apo. God bless po. God bless din po. po. Ayun. Okay. 2K's na. Swap natin. Meron na po tayong 19.1 million subscribers, Idol. 19.1 talaga tayo. Ang bilis <laughs> na. 19.1 million subscribers sa YouTube channel ni Idol Rafi. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po napindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload ng Rafi Tulfo in Action YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sama-sama tayong lalaban. Sama-sama tayong babangon. Sama-sama nating harapin. Ano dumating na hamon. Patas na pamamahayag. Yan ay aming hahati. Tunay na pagmamahal. Ganyan ang tatakapatid.